Good morning guys! Good morning, good morning, good morning. Kakagising lang natin. Kakabangon lang. Anyway guys, alas 8 na ng umaga. Kaya pa ako gising kasi nga maaga din yung trabaho ng asawa ko. Pero syempre bumalik ako sa higaan, no? Ayan, so suklay lang natin ng kamay. Charot! Ayan, so ngayon konting mag-ayos-ayos lang ako ng konti dito kasi nga madaming mga kagabi nag-ano na ako, pero yung mga nandito pa na mga dito talaga. So yeah. Ay, yung asawa ko nasa yung mga ano lang to, mga bottles na hindi nalagay dito sa lagayan ng mga bottles. Ayun kasi nagnood na kami gabi ng aming ano. So yes. Whew. So yes, let's make a coffee guys. Anyway, yung shorts ko, ito pa rin yung short ko kahapon. Kasi sinuot ko naman siya ng gabi. Tsaka ng ano, tapos palit na ako. So pwede pa siya. Tapos alam niyo ba, natulog ako nung nakaganto. Hindi ano yung ano, ito. Ayusin natin nga ito. Itong kailagay. Yan, mas okay yata dyan. Ayan. Naka-stocking na ano. Ayan. Stocking yan na hanggang na. Na parang leggings na din. Ganon. Kasi nga, ang lamig-lamig. Hindi ko alam bakit ang lamig-lamig kagabi. Tapos pagising ko kaya ng umaga. Yung asawa ko naman sabi niya mainit. Kasi nga ano siya, tag ito. Inuubo. Sa lamig siguro. Kaya ganon. So yun. Kaya nakaganito ako natulog guys. Ngayon ay mag-ano tayo guys. Magkakape. Alas 8 na, pero kailangan gusto kong magkape at almusal para yun na yung ano ko. Yung buong araw na ano. Buong araw nating pagkain. Sa gabi na uli. Ganun. Pero tayo guys. Bakit asawa oh. Lagyan natin ang pagganito oh. Lagyan natin dito. Ito na yung paborito dyan ano. Ito na yung favorite niyang pang baon. Yung ano yung ano tawag ito? Swash Belda chicken. Ewan ko kung tatama ko na banggit ka. Dito yan. Ayan na yung kanyang favorite. Tapos, meron pa dito na guys. Yung kape tayo guys. Ito yung kape ko. Sorry. Tapos na po. Dito lang ako magkakape.
So, ano pala to guys? Kape crema. Yung kinakape ko. Tapos nilagyan ko ng ano. So, dito may pipilian ka dito kung kape crema, espresso, ang tawag dito? Cappuccino, latte, macchiato, or yung natural na kape. Ano, basta ganun. Tapos, yun ang kinakape ko. Mas nasanay na akong yun. Pero minsan, yung meron kami ditong stick. Meron ako dito guys, madaming stick. Oh. Yan. Iba't iba. Ayan. May Nescafe. Nescafe yan. Ayan. Dala ko pa yung galing Pilipinas. Tapos, meron ditong Jacobs. Pero kape crema rin pa rin siya. Ayan. Tapos, may mga sugar din ako dyan na ano, yung mga nakaganon. In case lang yan na ano, pagka, tawag ito, pagka may bisita na gusto nila. Pero, yun. Tapos guys, mag-almusal. Mag-ano tayo, almusal tayo. Gusto ko mag-almusal. Wait. Tayo pinggan. Ito na lang yung natirang kanin ko guys, oh. Ang sinain ko kasi guys, ang sinasain ko talaga is ano lang, isang takal lang. Isang takal lang. Isang takal lang siya, tapos, ano ko na yan, 2 beses ko na yan kakainin. Ganyan. So, hindi siya ganun kadami guys yung kanin ko. At least may kanin. So, see. Kain tayo ng bahaw. Ayan na yung ano ko. Ano na to guys, brunch. Para magasan natin yan. Tapos, may natira kami dito guys na kagabi. Di ba nag-ano ako ng steak? Madami pa yan pa. Kita ko sa inyo. Yan. Ano pa madami? Ito madami pa itong ano ng asawa ko. Tawag ito? Patatas. Pakain tayo guys. Gusto ko itong. Tapos, kuha tayo ng yung isa lang. Tapos, kuha tayo ng sauce. Gusto ng asawa ko to guys, itong sauce na to. Alam mo yun, konti na lang itong tira na to eh. Kasi gusto niya to. Ang tawag ko dito is Kloofy Hunchen sauce or yung Jollibee mushroom sauce. Ayan. So yes, initin ko lang guys pagkatapos kakain na tayo ng almusal at tanghalian. Brunch na siya. So, punta tayo dito sa ano ko muna, halaman. Hello my beautiful plants! How are you? Oh, you're looking good. You're looking good and also you're looking good. Hala ka. Ano nangyari? Ano nangyari dito? Natanggal yung ano? Lupa. You're looking good and you're looking good also. Ay, hindi ko na napagkita yan. Oh. Looking good, looking good. Galaglagan tayo dito yung mga lupa-lupa. Oh, paano ba? Kaya nalaglag yung mga lupa-lupa dyan. Ayan, so yun. Alam niyo ba guys, itong bulaklak na ito, galing ito sa church. Kasi nag-ano kami noon, may ano noon parang parade. Parang parade tapos ano, tawag ito may mga bulaklak dun sa ano, 'di ba, sa sasakyan ng ano, sasakyan ng pinarade na ano. Tapos pinamigay nila. So yun, tapos binigyan nila ako. So yan, ang bango kaya niyan. So ayan, ang tagal na kaya niyan. First Sunday of October pa yan eh. Mag-first Sunday na ulit ng November. Kain tayo. Mainit na siya, Marsh.
ano na ito, heavy, ano ko na to, heavy breakfast ko na to, guys. Sorry. Breakfast, heavy brunch na pala ito, guys. Let's eat, people. Kain po tayo. Almusal, tanghalian. Hoy, gusto mo ito. Parang iba alas 9 yung ano ko. Kain tayo. Aking kape. Pure na kape. Ganyan. Okay siya. Ganyan. Parang ang dami lang tingnan, ano? Isang taka lang talaga ang sinasain ko, guys. Tapos, yun. Ano naman ako, hindi na ako everyday kumakain ng kanin. Pero, pag nag-crave ako ng kanin, wala lang makakapigil. Kain. Yummy. Ice cream, yummy. Hi guys, welcome back. Charot. Ayan, so, alam niyo na guys, ayos lang ako ng sarili ko kahit nasa dito lang ako sa bahay, no? At alam niyo ba guys, biglang gumanda yung panahon. Maaraw siya. Kita niyo ba yan? Yung sikat ng araw? Diba? So anyway, tapos na ako maglinis ng bahay. Nag-map, naglinis ng aming bintana. Ganon, basta ganon. Tapos na ako maglinis. So after kong maglinis, ako naman ay nag-ayos ng sarili. At ngayon ay gusto kong dalhin doon sa baba namin itong mga ibang gamit dito na hindi na masyadong ginagamit kasi ang dami naming dito tambak, as in. Yung mga hindi masyadong ginamit, dadalhin ko doon sa namin, sa storage namin sa baba. Ganon. Tapos, yun. Tapos, dahil nga guys, ngayon is, tawag ito? Kalag-kalag. Oo, ganon. Pangalag-kalag. Basta ganon tawag doon namin sa Bisaya ba. Ayan, ayun nga yung pangalag-kalag. Ako ay magluluto ngayon ng biko. Gusto ko magluto ng biko. So, meron ako ditong, tawag ito? Malagkit na bigas. Wait a minute. Anyway, nakapants na ako guys. Oh. Kasi nga malamig din sa bahay. At saka, tawag ito? Para naman, tayo? Presentable. Charot. Always make yourself presentable and beautiful. Kahit nasa bahay ka lang. Okay, wait. Napakita ko na ba sa iyo dating pagluto ko, no? So, meron pa ako dito, guys. So, gagawa lang ako na 2 takal lang nito. It's for me. Hindi ko makaya nasawa ko nun, guys. Pero dahil ako, magluto tayo. So, isasain ko lang to, guys. Tapos, wala lang ako dito. Wait lang. Nakaganyan ako sa inyo. Wala lang ako ditong tawag dito? Wala lang ako ditong gata. So, bibili lang ako ng gata. Yung gata dito, guys, is, yung nabibili lang din yung nasa, yung nasa, tawag ito? Nasa lata. Ganyan. So, yun. Nasain nga ako niyan. Nasa yung aking rice cooker. Yan. Nasain ko. Dalawang takal lang kasi ako lang naman kakain ito. So, yun. Hindi masyadong madami. Dahil,
I'm the one who will eat this. Ayan. Naghahanap nga ako ng ano, yung glutinous rice na ano, na yung ano na, powder, yung nagiling. Ayan, Thai glutinous rice. Glutinous rice na ano yung isa yung naka-ano na powder. So, ayan. Kasainin ko lang to guys. Pwede natin yung tubig kung ano, kung gaano kadami yung ating rice. Gagawin ko lang ng konti. That's it. So, konti lang ito pag naluto kasi dalawang taka lang ito. Ayaw ko naman ng madami dahil hindi ko mauubos. Parang diba, naluto na guys. Ando na, oh. Dito pala to guys, oh. Lalagay ko to guys sa labas ng ano namin, pinto. Lagay ko na sa labas ng pinto yung ano namin. So, talagyan ko ng konting candy. For the Halloween. Ay, naku po. Okay, so, yeah. Anyway, nagsaing pala ako guys dahil nga 'di ba kalag-kalag, 'di ba? Magsaing. Hoy, sorry. Napindot ko naman tong nandito. Nagsaing na ako ng puti. Malagkit na kanin kasi magbibiko ako. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano tayo magbiko. Guys, update sa aking pinagagawa dito sa bahay. Na-move ko na naman. Nabago ko na naman siya. Nandito na ulit siya. Tapos, nandito na ulit siya, diba? Ako lang yan. Push lang ng push, diba? Ganyan. So, ang hindi ko alam, saan ko na naman ilalagay ito. Yung aming sumpay, yung aking hangiran, no? Kasi nga, hindi naman ganun kalaki yung aming ano nga. So, yun. Tapos, itong mga kalagage dito, ay gusto kong ilagay na lang dun sa keller. Sa ano namin. Sa storage namin sa baba. Ganon. So, yun. Unti-untiin ko itong dadalhin mamaya doon sa baba. Tapos luto na yung ano ko. Yung biko. Ay, biko? Yung kanin. Tapos mamaya pa ako bibili ng ano ng tawag ito. Bibili ng gata. Luto na yung ano ko. So, ayun. Naikot ko na siya. Naano ko na siya. Pagka ganito guys, na mga anuhan, nagiging lalaki. Charot. Kasi ano eh. Sabi ng asawa ko, na kaya mo? Sino? Ikaw lang? Yes, of course. Ay, nako po. Kasi, syempre, nung bata ako, nasanay na ako sa ganun, sa yung mga mabibigat, mga ano. Kaya siguro, minsan sumasakit yung mga buto ko. Ay, nakapatay ko yung ilaw sa kusina namin. Tapos, maganda yung panahon. Gusto ko lumabas. Ayan o, maaraw talaga. Kita nyo ba yan? Alam nyo guys, yung makita nyo man doon na meron ako doong trash bag sa labas. Ano yan? Yung mga damo na mga pinagkukuha ko sa balkon namin na tumutubo ay nilalagay ko doon kasi gagawin ko yun. Pagka naging ano siya, ay gagawin ko parang compost. Compost? Yung ano, pataba. Ganun. So yes, update ko na lang ulit kayo mamaya. Guys, update sa live. Charot. Naglalagay ako ng mga candies dito guys sa ano namin. Dito sa aming bucket. Ayan. For later. Nag-ano yung asawa ko sa akin, sabi niya ay ngayon daw. So, bumibili pa siya doon ng mga ano, may mga ganito ako ditong candy. Tsaka itong mga ganito. Ayan yung para sa mga bata, guys, mamaya. Ganyan. So, tapos nagpabili din ako sa kanya ng anong gata kasi nga, mga
akong gata dito sa Aldi. Pumunta ako ng Aldi. So, walang gata. So, yun. So, ayan. Tapos kasi lulutuin ko guys yung biko natin. Gusto ko magbiko eh. That's how... Ano ba, meron ako ditong candy. May candy kasi ditong isa. Nasaan na ba yun? Ito oh. Kaso lang, pag nilagay mo to, parang wala kasing cover. Gusto ko yung may cover, yung mga katulad dito nandito na may cover isa-isa. So, bumibili din siya ng candy. Parang mamaya. So, ayan. Anyway guys, madilim na. Ano lang guys, alas 5 lang. Ang dilim na. Kasi nga, malamig ang panahon. Charot. Ayan, so, yun. Waiting lang ako sa aking asawa. Kasi naisip ko, kung kaming dalawa pupunta, mas maano, eh, siya na lang, nandun naman siya sa labas. Siya na lang bumili. So, yun. Bukas holiday. So, yes. Charot. Napapaliw na naman ako. Nandito na pala, luto na yung ating kanin. Kanina pa. Yan o, yung ating malagkit na rice is... Yan, luto na siya. Wala na akong gata. So, waiting for gata. At ayan na nga guys, dumating na yung aking Diyosawa. Siyempre, nabilan niya ako ng coconut milk. At ayan na guys, niluluto ko yung kanyang favorite na soup. Ayan talaga ang gusto niya guys. Ayan, so ayun. Tapos magluluto na ako. So ayan. And then, pagkatapos namin mag-dinner, ay ako naman ngayon ay mag-prepare na o magluluto na ng ating biko. So meron akong dalawang ano dyan na medyo nag-failed. Yung pagkaano ko, pagbukas ko, may tubig pa pala dyan. Nakalimutan ko, may tubig pala yung ano. Kaya tingnan niyo, oh. Diba? So, parang ano yung mukha ko dyan. May tubig pala. So, yes. So, tinanggalan ko ng tubig yung mga sumunod dyan. Tapos, ayan na, nagalo-halo na tayo. So, ayan pala yung asukal na gagamitin ko guys. Wala akong iba dito na mas brown or mas kubado ba tawag dun sa mga asukal na talagang nilalagay sa biko. So, wala akong ganun. So, ganyan lang siya. So, ayun, asahan ninyo na hindi siya ganun ka-brown or ka-dark yung aking biko. So, ilagay na natin itong asukal at atin lang siya guys na halu-haluin na lumapot siya ng lumapot. Yung napakagandang, nalapot-lapot to siya. Tapos saka ilalagay natin yung rice. And it's time na nga na ilagay natin yung ating malagkit na sinaing. Ayan. At ayan yung pinakaano sa lahat kasi kailangan talaga guys ay halo talaga. As in, yung tipong, ano yun mo talaga siya, walang tigil na halo. Charot. Para yung makuha mo yung lagkit na magkadikit. Ganon. Charot. Yung tipong, ano mo talaga, yung gusto mo sa biko, hindi yung tipong parang pagka kinuha mo yung biko is naghiwa-hiwalay sila. Mas maganda kasi yung stick together talaga sila. Ganon. What I mean is, yung parang hindi yung parang kanin yung kinakain mo. Yung biko talaga. Ganon. Yung, kasi diba pag kanin, magkakaano talaga yun, buhaghag. Pero pagka biko kasi magkakadikit yan. So, stick together talaga dapat yan. So, ganyan. So, dapat talaga, ayan, exercise yan ng braso, mga Marsh. So, yan, halo lang talaga. At this is our finished product. So, thank you for watching. Please subscribe.